Cheers! Oops! Masibay ka kabalenya, Kuya Atin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito nga tayo sa Bacon Q dito sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. So yung kabalen, no, start tayo dito sa may Astro Park. So kita nyo, nakaramaking Astro. So dito tayo dito papunta sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. So naibitahan tayo sa Bacon Q sa Angeles. So mamaya guys, papakita ko kung ano yung ino-offer nilang pagkain sa Bacon Q. So malapit na sa Holy Family Medical Center. Alam ko sa pinakaharapan ng Simbang Maragon. Simbang Maragon yung Angeles City guys. Diretsuhin nyo lang yung pinakadaan doon. Papunta doon yung mismong Bacon Q. And then yung Holy Family Medical Center guys. So nag-start nga tayo dito sa may Astro. Dadaanan natin itong Balibago. Yun kabalay, pagkalagpas natin dito sa mismong Abacan Creek. Diretso lang naman tayo. Pero nag-google map tayo guys, pwede yung dumaan dito. So tara pwede rin guys dumaan dito. Ito yung pinaka-way ng mga jeep papuntang Angeles guys. So kabalay, ito na nga yung pinaka-rotonda dito sa may Angeles guys. Diretso lang naman tayo. Kung na-commute kayo, sundan nyo lang itong mga kulay violet na jeep. So sila yung masasakyan nyo dun mismo sa mismong Astro guys. So ito dito naka-surf guys. So dito tapat tayo kasi 1 way lang pala siya. So hanap tayo ng para kapag guys. So ikot tayo dito. Balen, bali nakanan tayo dito, diretso lang. So hanapin natin yung Holy Family Medical Center. So ito yung Holy Family Medical Center guys. Hanapin natin yung Bacon Q. Yun guys, so yun yung pinaka-Bacon Q. So ito yung Holy Family Medical Center. So tapat siya ng Faculty of Women Science and Academy guys. So yun guys. Masibay ka kabalenya, Kuya Atin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito nga tayo sa Bacon Q dito sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. So mamaya guys, iti-take out natin yung mga in-offer nilang barbecue sandwiches dito. And then yung rice meal nila guys, ipo-food review natin sa bahay. Alright.
So for today's video guys, titikman na nga natin yung mga pinadala ng Bacon Q. So kanina guys, pinakita ko sa inyo kung paano puntaan yung Bacon Q sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. So ngayon, magpo-food review naman tayo. Yun nga kabalin, ano ba yung mga ino-offer ng Bacon Q? So may mga rice meal sila guys. So yung tinatawag nilang Bacon Q rice meal. So ito nga yung tatlong pinadala nila. And then may tatlo siyang size guys. So meron siyang small, medium, and large. And then syempre available yung meat niya sa pork and beef. And then may tatlo siyang flavor guys. O may Hickory barbecue, spicy barbecue, and then yung original barbecue nila. So later guys, titikman na natin. Sasabihin ko sa inyo yung pinakalasa nila. Yun nga kabalan, nag-offer din sila ng Bacon Q sandwich nila. So ito yung pinaka Bacon Q nila guys. Siya, makikita mo. So available din siya sa dalawang meat. So may pork and beef. And then pipili rin kayo ng gusto nyong flavor, yung Hickory, spicy, or original guys. Ito naman yung pinakabago nila sa Bacon Q sandwich series nila guys. So mayroon silang kimchi. And then pipili din kayo dun sa flavor kung Hickory, spicy, and then original. And then nag-offer din ang Bacon Q ng cheesy overload nila. So ito yung fries overload nila guys. Sa pinakailalim is napakaraming french fries, tapos cheese, and then syempre bacon yun sa pinakataas. Pipili din kayo ng gusto nyong flavor sa mismong pinaka-bacon niya guys. So yun kabalan, titikman na natin yung mga Bacon Q rice meal ng Bacon Q guys. So bago ko titikman yung pinaka rice meal nila guys, so sasabihin ko yung mga prices nila. So sa mga pinaka-small sa pork is 89 pesos, sa medium is 109, and then sa pinaka-large naman nila is 149. Kung beef naman yung orderin nyo guys, yung pinaka-small is 99 pesos, medium is 119 pesos, and then syempre yung pinaka-big size nila is 159 pesos. Yun yung pinadala sa atin is ito yung pinaka-medium size, kung makikita nyo siya guys. And then tatlong flavor yung pinadala ng Bacon Q. Ito yung spicy barbecue beef nila. So spicy barbecue pork, and then yung Hickory barbecue pork naman. So una natin titikman guys itong spicy barbecue beef nila. So makikita mo guys, pag in-order mo itong Bacon Q rice meal nila guys, sa pinakailalim is Java rice, Q bacon barbecue, and then lalagyan siya ng mixed vegetables, and then yung pinaka-sauce niya guys. So titikman na natin siya. So ito yung spicy barbecue flavor nila na beef, yung pinaka-meat. Oops. Ang sarap niya mga kabalin kasi andun yung pinaka-smoky flavor. And then sakto din pagka-spicy niya. Samahan mo pa siya ng mga mix vegetables. So sarap ng combination, lalo na yung pinaka-Java rice. And then syempre yung pinaka-special sauce ng Bacon Q. Next na titikman natin kabalin yung spicy barbecue pork nila. So ito siya. So tikman na natin. Bigyan natin siya ng Java rice. Oops. So yung pagkakaiba lang naman dito sa mismong beef guys. For me mas malasa yung beef kaysa sa pork. Pero yung lasa ng pinaka-flavor is andun pa rin guys. And then malambot yung pinaka-pork or yung pinaka-bacon ng dalawang flavor na to guys. For me is good for to siya kung hindi kayo gano'n kalakas kumain. Last natin titikmang kabalan, ito yung Hickory barbecue flavor nila. So yung pinaka-meat is pork. Titikman natin. Bigyan natin siya ng sauce. Mas masarap siguro to kung inalo mo. So every pagkuha mo ng kanin guys, diretso na, nakahalo na siya. Ang sarap ng pinaka-Hickory barbecue. Kasi yung pinaka-Hickory flavor guys, medyo manamis-namis siya. So andun pa rin yung pinaka-smoky flavor. So sasamahan mo pa siya ng mixed vegetables guys. And then yung pinaka Java rice, panalo guys. Next na titikman natin kabalin yung Bacon Q sandwich nila guys. Ito, papakita ko siya. So ito may yung pinaka bread nila is banh mi bread, and then syempre ito yung pinaka beef. So
So may tomato siya, may onions, may lettuce, yun siya. And then syempre yung pinaka special sauce nila guys. Kung order kayo ng bacon Q sandwich nila, so yung pinaka pork nila guys, 89 pesos. So then yung pinaka beef is 99 pesos. And then guys, no, pipili na lang kayo kung anong flavor yung gusto nyo. Hickory, spicy, or original barbecue. Let's try it. Cheers! Same lang din yung pinakalasa ng pinaka bacon Q sandwich nila guys, no. So itong flavor na hickory, spicy, and then beef yung pinaka meat. So yung pagkakaiba niya lang, no, kabalin, ito ang gamit nila sa rice meal, syempre rice. So ito dito lang yung pinaka bread. So nakakabusog pa rin siya, doon pa rin yung smoky flavor ng barbecue. Napakasarap, ang lambot ng pinaka meat. And syempre combination ng onions and then yung tomato and then yung pinaka lettuce. Syempre nagpapa-the best din yung pinaka special sauce ng pinaka sandwich nila. And then guys, no, hindi yung pagkagat mo is walang laman. So ito is siksik siya, pagkagat mo andun yung malalasahan talaga yung pinaka meat kasi ang dami ng pinaka meat niya. So napakasulit niya guys dun sa pinaka price niya, affordable naman siya, and then siguradong mabubusog kayo. So yun kabalen, next na natin titikman itong kimchi sandwich, bacon Q sandwich nila guys. So curious ako sa pinakalasa ng kimchi bacon Q sandwich nila kasi kumbaga ito yung sanggipsal version niya, nilagay sa banh mi bread. So meron din siyang kimchi sa pinakaloob. To papakita ko dyan, papakita ko siya. So may kimchi siya, may tomato, may onions, and then may samjang, and then yung pinaka sauce guys. And then pinaka flavor niya is hickory. So try na natin siya guys kung anong pinakalasa niya. Sa gipsal style na nakalagay sa banh mi bread. Oops. So yun guys, no, lasang sanggipsal din siya. Lalo na kung mahilig kayo mag-sanggipsal tapos nilalagay nyo ng kimchi. So ganun yung pinakalasa niya. Iba lang yung texture kasi banh mi bread yung gamit, hindi mismong lettuce. Hindi siya nilagay sa lettuce. And then yung unang taste na matitikman mo, syempre yung pinaka kimchi, alam naman natin na matapang yung lasa ng kimchi. Ganun din sa pinaka aftertaste niya, pero naglalaban yung pinakalasa ng smoky flavor ng hickory barbecue guys, and then yung pinaka sauce. And then meron din naman siyang vegetables na nagbabalance din sa pinakalasa niya. For me, masarap siya guys, and then syempre siksik pa rin yung pinakalaman niya. Pinaka price pala ng kimchi sandwich nila guys, 139 pesos with price na sa pork meat niya. And then sa pinaka beef guys, 149 pesos, and then meron na rin siyang french fries. Last na titikman natin kabalen, itong pinaka fries overload guys, no. So papakita ko siya. So yan, napakaraming cheese, and then syempre andun yung pinaka bacon sa taas, fries, cheese, and then yung pinaka bacon guys. So tikman na natin siya. So napakarami ng pinaka servings nila guys, no. Actually 2 to 3 persons, so pwede na kayo maghati-hati dito. 150 pesos guys. May cheesy overload na kayo na fries yung nasa ilalim, cheese, and then yung bacon. Yan siya. Tikman na natin siya guys. Yun guys, so napaka-cheesy talaga nung fries overload nila or yung cheesy overload. And then syempre andun yung pinakalasa ng smoky barbecue flavor niya. So combination ng pinaka-cheese, the best. Ang sarap niya guys. Yun na kabalen, kung gusto niyo mag-order ng mga rice meal, and then yung sandwiches, and then yung fries ng bacon nyo guys. So lalagay ko dito yung pinaka-contact number, and then yung pinaka-Facebook page nila guys. So i-follow nyo yung pinaka-Facebook page nila. Pwede kayong mag-direct na mag-PM sa kanila para magpa-deliver. Yun na kabalen, pwede rin kayo magpa-deliver sa GrabFood, Foodpanda, mga .ph, and then sa courier.ph guys. And then available din sila sa Maxim. Yun guys, no, order na kayo ng mga Bacon Q rice meal and then Bacon Q sandwiches ng Bacon Q sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. Kung gusto niyo siyang puntahan guys, yun nga, pinakita ko sa inyo kung paano siya puntahan.
Yun guys, huwag niyong kalimutan i-follow yung Facebook page nila para sa mga upcoming promos nila guys. So hanggang dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And then syempre guys, i-share nyo na rin itong video to para malaman at ma-order ng mga kabalan natin yung Bacon Q, Rice Meal and Bacon Q sandwiches ng Bacon Q sa Angeles City, Pampanga.